Maglagay na tayo ng 10K para matulog na tayo. Ay, sige na natin. Kung paano na ba? Airdrop! Bakit na siya tayo pag ano? Guys, mag-overnight po sana kami pero bawal. Lesson learned. Lesson learned. Mag-book muna bago. Lesson learned. Lesson learned. Nabaliktad yung ED. Lesson learned. Mag-book muna bago magpunta-punta dito. Dapat alamin mo na yung bawat details and everything. Dapat maglagay na tayo ng 10K para matulog na tayo. Yeah. Kasi pag nakatulog kami guys, wala na silang magagawa. Oh my God. Andun mo yung sunset. Uy. Huwag gagawin yan. I think mag-set up kami ng tent and everything. But, do say hi to my vlog. Hi vlog. Pangit naman. Ang dami niyong lulutuin. Guys, Parang mag-evacuate na kami. Sabi- It's not gulaman, it's salad, bro. Ay, sorry. Nagtuwa kay Louie. Ano yun lang? What if, nakalimutan ko yung cup. Huy, may tuyong, oh. Talaga naman ni Ihi and Rob kasi yung Ihi namin is gold and premium. No, iniinom yun ng may mga sakit. I should call the, dagat. Say hi to my vlog, Rovi. Hi. Hindi natin lagyan ng tubig yung ano. Hala, oo nga, no? Sabi mo. Joke lang. Joke lang. Oh yeah. Ano yun? Ito yung down. Katawan ko dito no. Ganyan pagka-picture ha. Hindi naman masarap yung katawan mo. Sorry ha. Ang ina nawawala. Wait lang. Guys, Hi, guys! at Hindi ko least, nag-demo. meron na kaming we got that beach pics. Me. Natin hindi yan kakasya dyan. Buhin mo. Huy, kasya yung apat. Dito pwede. Actually. Dito ako gilid. Ako doon sa gilid. Ah, ayoko sa gitna. Ayoko din sa gitna. Sa labas na lang ako. Huy, ako dyan sa ano? Ako dyan sa gilid, doy, please. Ako man naka... Uy, wala tayong sapin and everything. Dito na lang. Ang init. Dito ako ha. Alis dyan. Kuya ko John, grabe. Let's swim na, guys. Say hi. Hi. Harap ka na dito. Come. Come. Ay, sorry. Sorry, yeah. Hi, guys. Thank you for watching. Tapos na. So, guys, nag-aantay kami sa order namin. Sir, say hi to my vlog. Hello! Ay, piskot. Ay, lagi. Vlog yan eh. Habi na kung nag-live ka. Hi guys. Nandito na yung order namin. Order kami kasi wala kaming makain. Naiyak mo kami lahat. For the first time in our life, makakakain na kami. Guys, 1 na. Hindi pa kami kumain. I think yan na yun. Ayan nga. Good evening. Ano nyo? Kadyo lang, sir, ha? Na-pressure na yung mag-Gcash. Ala. Yes! Got the goods! Wait, dapat nagtanong tayo ni Nico, ano yan? Shit, yan. Ano yan? Wait lang, hindi tingnan. Patingin, patingin. Pakpak yan. Sagot kayo. Ay, ganyan na lang. Palit tayo, busy. Let's eat.
ano ko na lang sa inyo diretso yung ano ha. Guys, Number nakain muna pagka- kami. ano nyo. Hey, ma. Ikaw rin? Happy birthday, happy Mother's Day, ma. Happy birthday. Nagka-charge ka din? Ha? Naka-charge po ako, lubat ako. Mamaya na. Dala? Ay, dako mo eh. Peg. Going out. Now, we're going to Watson's. Una kung Hi jacket guys, rin na nila. we're here in- Mag-jacket tour rin na nila. Hubua! Uy, mura kang Guys! Unsa ba na Louis? Unsa ba? Louis ba? Ah! Next stop, Coffee Maybe. Wala ko dito. Ako na ba yung pala ka dito? OA? Agay ba? Iba, sa sa'yo kayo, STP ka. Ako ba dito? Uy, mas kinipilit na mag-door. Kaya pharmacist. Ako yun. Bakit? Pauwi na, bakit? Apart. Bakit na siya tayo pag ano? Mount Balatukan. Ayan o, yung bundok ng Mount Balatukan yan.